ka-loads, good morning sa inyo lahat dyan. Saan mang sulok sa mundo, lalong-lalo na sa ating mga kabakit dyan sa Pilipinas. Kumusta po tayo ngayon? I hope na nasa magandang sitwasyon tayo ngayon. At pinagpala ng Diyos ang araw na ito para sa atin. Kumusta araw ngayon na Saturday 24 ba ngayon ng September? Shout out pala dyan sa ating mga kaibigan, lalo na sa ating kaibigan dyan sa Davao, kay Brother Erwin Pasidas Indak, no? Magandang araw sa inyo, bro. Nakapangapik ka na ba? No, meron siyang vlog dyan na Wingski Beats Operator. Pakisubaybayan niyo mga ka-loads at pakisubscribe din ang channel niya. At huwag niyo kalimutan din ang ating channel, no? Para marami tayong maturuan kung paano i-operate ang GPS digger, dahil ito po yung in demand sa atin dito sa New Zealand, no? Marami pong naghanap ng GPS operator at para po magkaroon sila ng idea. Sa atin din pong kaibigan dyan, operator sa Mega Wide, magandang araw dyan, brother. Shout out dyan sa kay Arthur Sumaway, no? Kaibigan dyan na magaling din. Sa ating mga kasamahan din dyan sa Mega Wide, magandang araw sa inyo. Hope na nasa magandang kalagayan kayo kasama ng biyaya ng Diyos sa ating buhay. So patuloy pa rin tayo, no? Sa hamon ng buhay, patuloy pa rin tayo. Hindi tayo pababayaan ni God sa lahat ng mga aspeto ng ating buhay. Saan ka man naroon ngayon, laban lang mga ka-loads. Yan ang importante dyan, no? So tuloy lang tayo, no? Kung mapansin nyo, tayo po ay nagluludi ngayon ng na 6-wheelers dump truck. Kasada doon, anong pumunod sa dulo, no? Panila yung kumpanya namin na anim na dump truck, no? Dahil meron kaming tatambakan doon sa kabilang side. Likod lang yan sa kabila yan. So tuloy pa rin ang ating pamumuhay kahit sa kabila ng pandemic ay bigyan pa rin tayo ng Diyos ng pagkakataon ng pagkatrabaho. Ingat lang at manalangin sa Diyos bago gawin ang ating trabaho, bago tayo pumunta sa work. Nabigyan natin ng kunting panahon si God na kausapin, para maging safe yung araw natin para sa ating mga mahal sa buhay, mga pamilya. So mahirap po sa amin ang mga overseas worker Pilipino na malayo sa aming mahal na pamilya, malayo sa asawa, malayo sa mga anak, lalo na po ditong pandemic, no? Maisip mo, kumusta kaya sila doon? Ano kaya sila makakakilos? Meron kayang nagalaga sa kanila? Kumusta kaya ang aking anak, no? Ganon ang mga naisip namin. So pinapag-Diyos namin yan, mga ka-loads. Nilalangin namin kagad na maging safety ang bawat isa sa amin na mga mahal sa buhay na naiwan sa Pinas. Dahil magmula ng pandemic na ito, hindi na kami nakapagbakasyon sa aming kanya-kanyang pamilya.
galit yung mga kasamahan natin, lalo na sa Saudi ngayon, mga operator, kung bakit tayo nagpakahirap sa ibang bansa. So para lamang gustusan natin ang ating pamilya, ang kinabukasan ng ating mga anak. Kaya tuloy lang. So itong ginagawa namin ngayon ay para doon sa kabila. Ayan mga ka-bakit, no? Kung mapansin mo yung bakit ko, sobrang laki. So kailangan siyang kunting ingat dahil ano talaga ito siya, articulated ang truck. Kailangan wala tayong pandigyan na dito, dalawa lang kami. Kaya yung gamit yung patagilid-tagilid para lang mapayos yung loading. Ayan yung kasama ko dyan. Dalawa kami mag-loading ngayon. Dahil anim yung truck na pila sa amin ngayon. Shout out yan sa mga mga kaloads natin. Especially dyan sa Pilipinas ngayon. Sa ating mga subscriber, dahil maliit pa lang yung channel natin, may mga tao pa rin na nagsusupport sa atin at gustong matuto. Mas maganda yun yung gustong matuto, willing na matuto at magkaroon ng idea sa mga ginagawa namin dito, lalo na yung mag-operate ng mga digger na advanced na siya, technology. Meron akong gagawing video sa sunod at nagkakapitan na yung GPS ko kasi sa ngayon naglo-loading pa kami, so hindi pa tayo magamit ng GPS. Tapos namin itong loadingan, doon na kami mag-umpisang ikabit ng aming kanya-kanyang GPS. Yan ang araw nyo, sa inyo, no? Nakakain na bang lahat yung mga kaibigan nating operator na maaga pa lang umalis na sa bahay? Dahil para maaga din ang karating sa trabaho. Nare-relate ko yan dahil gano'n ako dati sa Pilipinas, lalo na pag traffic, uwi ka ng gabi, alis ka rin ng madaling araw. Naranasan namin yun. Kaya sa mga father dyan na kilos para sa pamilya, saludo kami sa inyo mga kaloads. Sa pamilya lang talaga ang ating ginagawa. Hindi para kay kumari, hindi para kay kabit, no? Bawal yan sa atin, hindi kami saludo doon. Out yan sa mga
safe tayo sa ating mga ginagawa. Safety first tayo.